Intention ang number one para magkaroon ka. Lahat ng mga mayayaman tao, lahat ng mga matagumpay na tao, may kotse, may business, may bahay, may masayang buhay, lahat na yan nagsimula sa intensyon. Alright, so positive day, Gilivers. This is Dr. Gigi Sunga from Mike and Change Project. Magandang umaga sa lahat ng mga Gilivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yung Doc Gigi Sunga. And sa lahat mag-gusto magpa-code sa atin, online or personal, and if you want to advertise your business or you want to do business with me under Doc Gigi Negosyo Express, and if you need speaker per seminars and trainings, message ka lang 0939-525-4311 or sa aking FB page, Dr. Gigi Sunga. Alright, so, may isa pa lang nagtanong sa atin na, hindi isa may mga nagtatanong sa atin na saan daw kinukuha yung mga content. Alright, so yung mga binablog natin. Kasi normally nag-upload tayo na at least 2 or 1 video a day. Okay, so saan ba yan nanggagaling? Marami tayong pinagkukunan yan. So, una, experience natin. Pangalawa, nababasa natin. Kaya minsan, binabanggit ko kung kanino ko nabasa or napapanood natin na maganda yung idea, so I need to share it. I feel like sharing it sa lahat ng mga viewers natin. So, binabagin naman natin yung source natin. And, minsan na rin sa, like kanina, I wake up, oras, past 3 a.m. So, ganun na, hindi ko alam kung matanda na ba si Doc G. So, nagigising na tayo na alangan yung oras, minsan 12 or, 3, 4. So, hindi na tayo medyo nakakatulog nun. Nagsusulat na lang tayo. So, kanina, nagising tayo past 3, di na tayo nakatulog eh. Eto, naisip ko lang yung mga nangyayari kasi nag-ayos ako ng mga investment natin. Nag-ayos ako ng ang tawag dito, allocation. Kasi I'm preparing kung anong tawag dito, mas inaayos natin yung finances natin ngayon. Running 47 na kasi tayo this June. Matagal pa. Pero meron tayong gustong ayusin, like for example, di natin alam kung what will happen to me dahil everyday nagda-drive tayo, medyo, syempre may mga risk tayo na ginagawa, accident, or hindi natin alam kung kailan tayo kukunin ni Lord. So, piniprepare na natin yung mga bagay. Doc naman yung sinasabi mo. Reality ng buhay yan, di ba? Sabi nga natin, hindi natin alam kung what will happen tomorrow or mamaya, di ba? So, inaayos natin. So, isa sa mga naisip ko kanina, yung isa sa mga sinisimulan natin ngayon, yung high-risk investment. So, para sa mga delivers natin, paano ba talaga mag-start ng high-risk investment? Kasi, remember Dunlop, di ba? Sabi ni Dunlop, mayroong triangle of wealth. Okay? So, yung triangle of wealth ni Dunlop ba? So, ganito, ang kanyang triangle of wealth. Pakita natin sa inyo, doon sa mga hindi pa siya narinig. Okay? So, mapakita ko muna. So, high paying skill. Then, ipapakita ko sa inyo po ito. Scalable business. And, high risk. High return. High return investment. Okay, so, actually, hindi siya high risk pala. High return. High return investment. So, yan yung ni Dunlop, triangle of wealth, high paying skill, research skill, then scalable business, yung business mo, scalable siya, make sure it will give you massive profit, and high return investment, or, minsan kasi yung high return, high risk yan eh, so kaya minsan naterm ko high risk, pero, tinala natin, high return na lang, high return. Ay, nakasulat naman pala sa akin dito. High return investment. So, paano ba tayo magkakaroon nito? High return investment. And this is what actually I'm starting right now. I'm doing right now. Yeah, so, paano ba tayo magkakaroon yan? Okay, so, I wrote here 3 ways on how to have your high return investment. So, sa lahat gusto mag-invest, if you really don't want to do business, so, okay lang. Ako, niniwala naman ako na hindi lahat naman tayo required na magkaroon ng negosyo. Okay. So, pwedeng isa lang dito sa triangle of wealth. So, pwedeng meron ka lang high-paying skill, 1 or 2, that can be. Okay? Then, mag-start ka ng high-return investment. When I say high-return investment, that means mataas yung balik sa atin, mataas yung interest. Right? So, first, simulan natin. Ito, no doubt, lahat na gumawa nito ay yumaman na talaga because of its the potential of high return. Right? So, this is real estate business or real estate investment. Right? So, paano pa magkakaroon ng Doc G? Kasi,
Ang assumption kasi natin, kailangan ng mataas na capital sa high return investment na like real estate. So, we're thinking, meron tayong assumption na kailangan millions or hundreds thousands yung pera natin, hundreds of thousands ang pera natin. So, tingnan natin how to have this. So, naglista ako ng pwede. Kung ikaw ay isang OFW or ordinary empleyado, actually, pwede ka rito mag-avail. So, pwede ka magkaroon ng real estate investment. So, number one, ito hindi ko alam kung agree yung ibang YouTuber din, mga speaker, inspirational speaker, but I don't mind. I don't mind talaga. Yung na-upload ko kanina, yung iba-iba kami ng formula, di ba? Kasi kung pare-pareho naman kayo mag-isip, isang channel na lang sana pinanood nyo. Kasi, useless na makinig pa kayo sa iba. Di ba? Irrelevant na yung, kung 100,000 kami, kung pare-pareho lang kami sinasabi, irrelevant na yung iba, isa na lang ang panoorin natin, tayong lahat, di ba? So, kaya iba-iba talaga. Alright? So, para sa akin, you can apply number one para magkaroon ka ng real estate investment. I mean, lot or house and lot. Okay? Or any establishment. Sabi nga, real estate is anything above and under the land. So, lot na real estate ang tawag. Alright? So, you can apply pag-ibig loan. Okay? So, ina-advise ko yan. Nakita ko yung pag-ibig, mababa lang kasi ang interest niya. Okay? So, pwede ka mag-apply dyan ng 5 years, 10 years. So, doon iba, sinasagad kasi 25 years. Masyado matagal di ba? Kung hindi nga kaya ng sweldo. Kaya nga, kung hindi kaya ng sweldo, magdagdag ka ng source of income. Yun naman lagi natin sinasabi. If you think what you are receiving is not enough, alright? Don't stop from there. You should establish or have at least 2 sources of income. Hindi yun madali, pero posible. Alright? So, you just use your skill. Sabi nga ni Dunlock, di ba? You sell something online or mag-usap tayo, tuturuan kita paano ka magkaroon ng additional source of income. Para nun yung additional source of income mo, yung pagbabayad mo sa pag-ibig loan. Okay? So, that 5 years lang. Then, after 5 years, ibenta mo na yung lupa, then high return. Mataas na yon. Mataas na yung return na yon in 5 years. Tumaas na yung value. Like ngayon, nag-start ako ng real estate investment. Ang price ng per square meter is 1,200 only. Ang projection ng mga team ko, kausap namin, magiging 1.5 or 1.8 yan in few months. So, actually, yung plan ko, in a year or 2 years, ibenta ko na yon. Then, parang ganun sa cycle, okay? So, second na paraan how to have your real estate investment as a high return is magkaroon kayo sharing if you are in a family or meron kang friends, okay? Mag-share kayo. Example, 5 kayong magkakapatid, so tiga 100,000, 500,000. Meron na nun. Yung ang first investment natin 360 lang, plus yung other expenses natin, umabot ng 395 bata, abot ng 395. Sabi mo lang gagastos ka ng 500,000, 5 kayo, tiga 100,000. Diba? Meron kayong real estate investment, then ibenta nyo din after 3 years. Then paikutin nyo yung pera nyo hanggang umabot na yung 1 million, 2 million, baka magkaroon pa kayong subdivision, diba? Alright? Okay. Next paraan ng paano ka pa magkaroon ng real estate investment is through installment. For example, may nagbebenta ng lupa, sabihin natin 400, 300,000. Meron kang 100,000 o magiging 100,000. Then, i-ano mo siya, bigay mo. Tapos, monthly, magbayad ka ng 5,000. Diba? So, depende sa usap nyo. So, something like that. Diba? Alam nyo kaya hindi kasi tayo nakapagsimula, hindi naman dahil wala tayong pera Lahat naman, ako nag-real estate ako. Wala naman akong, wala akong perang ganun kalaki to buy many lots na nasa line up ko ngayon na bibili natin maraming lote. Diba? Wala lang kasi, alam nyo kung ano wala sa atin, kaya di tayo makapag-start. Wala tayong intention. Intention ang number 1 para magkaroon ka. Lahat ng mga mayayaman tao, lahat ng mga matagumpay na tao, may kotse, may business, may bahay, may masayang buhay, lahat na yan nagsimula sa intention. So, you should have your intention. Okay? So, ilagay mo sa puso mo, sa isip mo, magkaroon ka ng intention. Right? Okay, so, that's first. High return investment, you go to real estate. Okay? So, installment. Okay, next. Paano ka pa magkaroon ng lupa? Okay? Ng real estate. You can apply sa akin, GDS, negosyo.
express. So, sinama ko na rin si real estate natin. So, minimum of 100,000. So, if you don't want to do anything na maabala ka and everything, the process, you can join my team. So, tatlo lang na may requirement. Number 1, deliver. Second, na-coach kita. So, at least para nagkaroon tayo ng chance to talk for an hour. So, at least nagigauge ko kung okay ka bang ka-partner. Diba? And third, ayoko nang may doubt. So, if you have doubt, any single doubt na meron ka, stop it, okay? So, marami naman tayong kliyente, maraming gusto makipag-partner sa atin, and baka hindi ito yung para sa'yo, baka hindi tayo pwedeng mag-partner. Ganun lang naman yon. So, baka meron kang ibang venture na gustong gawin, di ba? Okay lang yon, alright? So, high return investment first is real estate, okay? Second, high return investment is be a shareholder of company. First, private company. So, you look for private company na nag-exist na. Kasi may mga private company that they need expansion or they want expansion. So, mag-share ka dyan, di ba? Or, startup. Yung mga nag-start pa lang na private company, pwede kang mag-share, okay? So, like ako, na-share ako, existing company na siya binigyan niya ako ng guaranteed 4% per month. That's big, ah. So, for a year, 44%. Yung iba ko investment, 8% lang, 10%, siya 44%, diba? So, nung nagkausap kami, ginrab ko na agad opportunity. Sabi ko, sige, go na ako dyan, alright? So, like, shareholder, sa family din, family business or business sa friend ng mga friends mo. Like, sa family namin, so, pati estudyante namin, yung overrun namin pati estudyante, in-encourage namin na mag-share sila. So, may mga share mga estudyante, mga pamangkin ko, 3,000. So, they are earning money. In ice cream competition, para fair naman na sa lahat, namin. Para hindi kayo mag-away-away, magkapatid, okay? And, last, high return investment, you go to paper assets. May mga investment kasi, like, mga high risk, high return, pero high risk. So, depende sa'yo yan if you want to do that. Like, UITF, meron ako UITF, dati, lang siya ang tawag dito yung not aggressive. So, pina-convert ko sa aggressive, very aggressive, para mas mataas yung return. Mataas nga lang yung risk. Pero, ganun talaga, nag-invest ka. So, medyo matapang ka dapat ang dibdib mo, di ba? You go to UITF. May mga, naman, like, may mga pipilihan tayo, UITF, Co-op, IMG Mutual Funds, and Kaiser, So, natin kalimutan. IMG Kaiser. So, yun yung mga paper assets. Pero, ito tong mga paper assets na to, hindi sila ganun kataas yung return nila. Okay, binanggit ko lang para at least you have your option. Okay? So, ang high return investment talaga is real estate and being shareholders sa different companies. Okay? So, you can start right now. Una, dapat magkaroon ka lang ng intention. Okay? So, kung paano simulan lahat ng yan, I can help you. Kung naguguluhan ka, gusto mag-start, di mo lang paano, you just have an intention, pag-usapan natin, okay? Alright, so please share this video sa lahat maibigyan natin kahit OFW o dito sa Pilipinas para sama-sama tayong mabago tumula natin buhay. Alright, so thank you very much, Gigi. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!